Grabe naman. I do not know. Ay nako, sana all kinakasal na. Uy, Maratoni, bata ka pa, wag kang ano dyan. It's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Sige nga, Willie. Dali! Trip natin ngayon, ikasal. Magpapakasal ka ba sa akin o magpapasakal ka? Sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung mukhang in love na naman. Iba talaga kapag ka in love, no? Iba yung blooming, eh, no? Grabe, tingnan mo, namumula yung mga pisngi. Lalo na itong intern namin, namumula yung pisngi, namumula yung labi. Iba talaga kapag naka-action. Action, ibig sabihin, nakakain ng maayos, nakatulog ng 8 hours. O, yun ang pinakamahalaga sa lahat, Ikaw, jowa ka ng jowa dyan, sarili mong kalusugan, di mo naalagaan. Nako, that's a big no-no. Anyway, ako pong inyong makakadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. Tama po sa programang Love Trip, 3 to 6 p.m. Medyo nabobore ka. Bilisan mo pakilakasan ng volume ng radyo, dali. Malay mo, sa oras na to, habang kausap mo siya, bigla mong maiisip, teka lang, parang, I wanna get married na. Ang daming arte! Si Konyo Bicolano nang gugulo, oh. Konyo Bicolano ikakasal na raw. Anyway, kung gusto mo ng medyo feel-good music, hindi pala medyo, dapat all out. Oo, B. Kagaya mo, pagka gusto mong ikasal, dapat all out ka. Hindi pwedeng, tingi-tingi lang ibibigay sa asawa. Oo nga pala, no, before I forgot, congratulate muna natin si Zainab Harake, pati na rin ang kanyang partner na si Ray Marks. Yes, sana all nahanap na yung the one. Sana all binibigyan ng Land Cruiser. Yan din isa sa mga dream car ko. Hala, sabi ko sa'yo, pag bumisita ka dito, wag mo na ako regaluhan ng Land Cruiser. Grabe ka na. Pwede naman land, lupa. Lupa na lang. O, pwede na yun, B. At least makakatubo ka ng mga halaman. Pwede na yan. Anyway, magbabalik po ulit ako maya-maya lamang. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.